Touch mo, touch. Ano yung sign sa lupa? Ano, volleyball? Love to be doon. Kalawan mo may effort ito. Hey! Nice! Yung maganda, magsisigaw ko pag sinodong payo. Galing naman, Lu! Hey! Buhay na pas-pas na dyan. Nagsanay ulo. Malay kasi double touch. Uy. Hindi niya Diba? touch. Sorry. My bad. Kayo naman, anis kayo na, paano kayo na? Double touch, sabi sa inyo eh. Net. Sa'yo na karma. Double touch, sabi nila. Hill. Wala nga gawin dito. Malapit lang, masyadong long ball, harap sila. Kaya, momento. Ay!